Okay everyone, so Pixia here ulit. So meron tayong bagong pasyente. Ito ay July 24 by Prosonus Fender. So ito yung unit niya, ating client. Okay, power on. Ito ay may gitnang 6 years sa ating client. Ngayon nyo lang ulit dinala. Nakita nyo naman, puro kalawang na siya. Okay, so ang problem niya ay fader. So effective na yung kanyang mga fader. So papalitan natin. Okay, let's go. Okay, so na-disassemble na natin siya. Tatanggalin naman natin itong fader board assembly. Tapos tanggalin natin yung mga sirang mga moving faders, motorized faders. So, check natin yung mga belt niya. Okay, let's go. Okay, so tatanggalin na natin itong fader assembly para makita natin yung mga sirang fader. Okay, so sisilipin natin yan isa-isa. Yung belt nya, sisilipin natin yan kung may tama na siya. So check natin yung mga belt kung okay ba. Okay, okay, so ito yung mga belt na kailangan natin palitan. Tulad nito, ayan, sira na siya. Tsaka itong isang to, ito, sira. So punit-punit na siya yung belt niya. Ito din, itong isa na rin ito, sira na rin siya. Ito din,
ito din. So papalitan na natin yung mga belt. Itong moving faders na yan, papalitan na natin yan. Okay, so let's go, palitan natin. Okay, so tatanggalan natin yung mga sirang fader. Ayan. So ito yung mga sirang fader. Okay, so papalitan natin siya ng mga bagong fader. So 9 pieces na fader ang kakabit natin na bago. Okay, so let's go, dito natin. Okay, so na-assemble na natin, ikabit na natin yung mga bagong fader. So i-install na lang natin siya dun sa kanyang board. Okay, so let's go. Okay, so na-assemble na natin yung lahat ng fader na bago. So ito siya, ito yung mga X, ayun yung mga pinalitan natin. Okay, so ito yung mga sirang fader. So ipa-power on na natin, tingnan natin kung okay siya. Okay, let's go. Power on. Loading. Okay. Okay, so ito tayo sa utility, home, then utility. Okay, check natin, Mardi Gras. Okay, so okay na siya. Okay, working ulit ang fader natin. Okay. So, ang napansin ko dito is yung kanyang firmware is luma.
Okay? So, old yung kanyang firmware version. So, yeah. Tatanong muna natin si client kung pop-update na ito. Okay? Okay, so thank you ulit sa inyong panonood and sana supportahan niyo ang aking channel. Okay? Thank you.